Morning boy, Uncle Sgapin nyo nga pala. Napakarami ng fry ng ating metal snakeskin na blue tail. So dito ko sila nilagay sa isang tangke natin na yung pinakamalaking tangke ko. Yung 20 gallons. 20 gallons ata to, 15 to 20. Alright, sabi ko dito lang muna kayo. Kasi masyado kayong marami. At baka madido kayo kapag maliit yung container na nilagyan ko kayo. Kaya ayun, success naman boy. At nasa edad na talaga sila na kailangan na i-separate na natin yung male at female baby please. Kasi syempre naman boy, kapag hindi tayo nag-separate, hindi magiging virgin yung female natin. At next generation, hindi natin alam kung sino yung tumira sa kanya, di ba? Hindi tayo makakapag-selective breeding. Yun pa naman yung importante, Lods. Yung sinasabi palagi nila na selective breeding. Baby please, point. Joke lang. At ayun nga boy, kailangan nating kunin yung female dito para yung matira male lang, mga lalaki. Medyo may kalakihan yung tangke, kaya ayun, malaki yung chance natin na mag big body yung mga male kasi malapad yung space. Yung sinasabi nga nila boy, big is always better. Tama ba yung sinabi nila? Syempre boy, kapag malaki yung space natin, mas matagal ma-pollute yung tubig natin boy. Syempre malaki nga yung space, marami yung tubig kesa naman sa maliit na space, di ba? Hindi natin kailangan maging isang scientist para malaman natin at ma-figure out natin yan boy, di ba? Napaka-basic na talaga yan baby boy. At sa mga bago nga pala dyan boy, inuulit ko boy, hindi ako eksperto sa mga isda na to boy. Hindi ako world champion. Mas maganda pa rin na pakinggan nyo yung mga champion talaga sa gapi na ilang beses boy. Yung atin boy, content lang to. Pero malay nyo baka mag-work din sa inyo yung mga diskarte ko. Makinig lang kayo boy ha. So kapag na-separate natin yung female lods, malaki yung pag-asa mag big body, di ba? Syempre maliit na lang sila sa isang container, puro lalaki. At ito pa naman yung critical na edad ng isda boy para lumaki boy. Dito, ito yung stage na madedetermine talaga natin kung lalaki at magbibig body yung mga male natin. Merong mga stages kasi yung gapi boy. Sa research ko lang yan kapag dumating yung stage na nakita nyo yung gapi ninyo na umaaway na lang yung mga male, nag-aaway sila na nag-aaway, malaki yung posibilidad boy na hindi nalalaki yung katawan nila. Yun, sa experience ko lang, sa 5 years na pag-alaga ko nang walang tigil sa gapi, yun lang boy, kapag nakita ko nag-aaway na yung mga lalaki, parang wala nang pag-asang lumaki yung katawan nila, buntot na lang nila. Kaya yun, kaya kailangan talaga habang gusto nilang kumain boy, pakainin natin ng pakainin. Eto talaga yung edad nila, critical talaga to. At syempre kapag maliit sila sa isang space, di ba, nasa kondisyon sila, hindi mapopollute yung tubig, hindi sila mai-stress. Yun ang diskarte boy na palagi nyong naririnig rin sa ibang mga breeder, no? Kailangan wag lang ma-stress yung isda natin boy, kasi kapag na-stress, yun, nagkakasakit at mapupunit yung mga buntot nila. Wala nang pag-asa boy. Mas maganda kapag big body boy. Syempre kapag nakita ng example, may buyer ka, makita, uy, ang lalaki ng mga isda niya, maganda yung linyada nito kasi malalaki. Syempre bibili sa inyo yan, di ba? O di ba? Baby boy, no? Mga diskarte ni uncle na walang kwenta yan palagi boy. Salamat pala boy. Pero na-notice ko dito sa metal snakeskin na blue tail, medyo mabilis siyang lumaki. Hindi katulad boy sa metal na bluegrass, matagal yun mag-mature. At yung metal red lace, naalagaan ko rin yan noon kasi boy,
Yun ang dalawang strain na napakatagal talaga mag-develop pag mature. Kaya pero yung metal red lace boy, napakagandang isda yan. Grabe rin kalapad yung buntot. Delta na delta rin yan. Kaya ayun boy, salamat talaga sa pagpanood ng ating content boy na walang kwenta palagi Sana nalibang kayo boy, at grabe yung hangin dito sa amin ngayon sa Iloilo City. Baby please, you're in my mind. Na-separate ko na pala yung ibang female dito boy Yung female lang inuuna ko. Sinisigurado natin boy na female yung kinukuha ko dito para matira yung male. Love you so much boy. Sa susunod ulit baby boy, you're in my mind and the fantasy.